Merendal na, merendal, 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 merendal. Alas 3 na, oras ng I-text mo, i-upload mo, i-chat mo. pinky-on mo sa DZGB. Kaiba ang lalaking hindi inuumaga. Mga impormasyon asin pangyayari sa palibot mo. Ipapinki mo kay Henry M. sa DZGB. Mga istorya nin karahayan asin naginibuan. I-share mo, pinky-on mo sa DZGB. Pinky-on mo! Yaw na dyan man sa balagong plugging kang wish ko regalo mo. Sa bago, bagong material, yaw na. May pina-edit akong bago ka sa bagong agad. Depa. Pagka abot-abot mo ngayon, nanganapan ka. Wala pa sa bago, para pa. Sulatan niya, oh. Dahil na muna, so bago nang i-play ta. Mas gusto ko itong bago. Ikaw na tabi mani ko niya, oh, na. Istoryahan ta ka mo kang wish ko regalo mo. Ganyan hapon. So gusto mag-sponsor ki 300 pesos para po sa wish ko regalo mo sa mga aki. Mag-text lang po sa mga numero kan DCGB. Pero pag naklaro na po yan, tipo nung tamo na so tataon ng takiregalo. Tipo nung sa taon tamo na kirigalo para sa wish ko regalo mo kan DCGB. Okay? Bueno, may kunda. Kumusta lamang ito po? Marin hapon. Merindal na po. Mga nakatutok tabi sa Facebook Live sa DCGB Radio. Ay batabi mga tugang si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Hanggang po kitang alas 4. Sabay niya to si Kuya Manny Tutaniel sa Technical Department. Kumusta po ang bilog na Kabikolan? Mga Bicolano, saan man na party kan mundo? Kumusta lamang kita dyan? Mga kababayan sa bilog na probinsya kan Albay. Kumusta lamang at sa tuyang alaw? Kumusta kaya so development kang naku ang gada so kaso dyan sa Daragal ba? Ha? Kumusta kaya? Ha? Okay? Bueno. Good afternoon tabi sa mga nakatutok mo niyan. Sa Satuya tabi na programa Wilbert Pereña sir. Maray na hapon. Sir Wilbert Pereña. Raquel Mapula. Magandang hapon po sa Banyadero Daragal Bay. Good afternoon. Good afternoon, Pilipinas. Kumusta lamang kita dyan? Sandali, tamay nag-upload. Hello, good afternoon. Hello po. Good afternoon po, kuya. Good afternoon po. Ano po ito? Sumasagot tabi tamang sa Indokan Sud tungkol sa sakayan. Oo, araw kayo ni, pwede ka na po magdigdi. Ako na, Angel, sa mo sa donation, Angel. Pwede ka na po magdigdi. Buda, nadagog mo tabi. So, sabi kang so principal dyan sa Kawayan na pipadumang ka? Oo. Nagdumang ka na po sa principal kang Kawayan? Kahit naman tabi. Ay, di ka nagdangog sa radyo kang uminapon ka sa kuya ka sa bago? Kasapon? Ay, ma'am, panagalas po ako kung ano ng Indokan Sud, ma. Oh, aron ka ini, dumigdi ka po sa DCGB, dumara ka tabi ki sertifikasyon kan sa indong kapitan, ka po sa pagkatotoo na residente ka kan barangay. Iya po? Opo. Opo. So magkakapitan ki papel, buda tabi so pangaran bagakan so tatawan ng takibangka. Yeah. Oh, dumigdi ka po sa DCGB ki mga sagang mga bandang alas 8 between 8 and 9 sa aga. Iya po? Opo. Dito ko tabi sa imo sa donasyon. Opo. Napambakal mo ki plywood kan aki mo ha? Kaya tabi, Iyo. ulit kaya pangatrabuhan ka na sugat ko. Iyo, ano po ang pangaran mo? Yolanda po. Yolanda, no? Bunobra po. Bunao. Pakisurat na tabi, Angel. Yolanda Bunobra. Barangay, ano nga ni po ka mo? Kawayan po. Kawayan. Matakay Albay. Makakay Albay. So ngaran po ka nakip mo na iyon mapaayos kang bangka. Ano sa pangaran? Si Bunobra Punggat po. Ano po? Si Bunobra Punggat. Jose Bunaobra Bungat. Po. Oo. Sabi baga po kan sa principal dyan sa Kawayan National High School,
Dumumanda po ika sa iya, so atik na sa kuya, kasuhapo ang sarong aldaw. Po. Taga po sa donation na 1,000. Nadagog mo, di mo ito nadagog sa radyo? Ay, nagmamatay po ko sa imo kasod, maday ka man po. Bako man po kasawa. Bako man tabi kaso. Saro pa, pasaway pa, saro pa. Saro pa na. Tama ang kasako ko niya na. Sarawayon ini. Kasod, masag mo. Oo, at mapaliw, makikisuhay pa sa gurang na. Nagapod ka. Kasurin ka sa kuya, nagapod. Kasod mo po nga aga, sa ay sa ano po, sa panghapon. O, nagapod ka pa. Bako kasapon nagapo. Kasapon kasako nagapod na aga. Ibig po, Oo. Sabi baga kang principal sa Kawayan High School, dumumang ka dahil sa iya, tama-donate sa imo ki 1,000. sorry po, di ko po naintindihan. O, saro pa. Mapaliwanag ka pa. Kaya na po, thank you na lang. Tapos ika, dumigdi ka tabi, tayao na suwan so donasyon pa na pambakal mo ki plywood, hali sa sakuyang amigong abogado. Yo, i-claim mo sa agang between 8 and 9 degrees sa aga, dumigdi kang alas 8 sa ano? Dagong ko na lang po magbiyahe, ay masaharap ang biyahe, maluya kayo. O, anong pangaran ni Agomo? Anong pangaran ni Agomo? Doon po, June, anong tunay na ngaran? doon nyo po. Ano no? Yo. Ano no? At doon nyo. Sus ko, Antonio Bunaobra. Po. Anong hanap buhay ni Agomo? Dagat po, parin Oh, naling muna. Para pa or Antonio ka bo yun kaman sana paturo Antonio ka. Sige mo po. Bakit ho, ito ama Antonio. Pag Antonio bagabo yun bako. Kalimutan ko yan. Oh, araw kay ni Manay. Padigyon mo si Agomo pag padarahon mo ki certification halay ka kapitan sa pagkatotoo na katabi sa Antonio Bunaobra taga barangay Kawayan yo. Tangali na makaurong man lamang sa aga ha. Tangaling mabakal na supply wood buda so pako na bronze. Opo. Yo. Oh yeah, dumidi ka sa aga. Ay, sa Agomo na lang si Tony na Bunaobra Junior. Iya po. Salamat. Oh, ano ang sabi ni bako initatao mo duman sa aki mo na mapa-repair sa kambangka niya? Iyo po nga rin, nagdadangog po sa radyo. Anong pangaran ka? Pwede makauron? Iyo pa, nagdadangog siya. Kauron ko daw. Hindi po, maringan ni may solar. Kauron ko daw. Sabi ko yan. Ay, maray na hapon, anong sungaran mo nga ni Migo? Po. Ano sungaran mo? Hindi po na obra po. Jose Bunaobra? Ito. Oo. Di, nagapod si mama mo kaso hapon sa kuya na aga na nangangay po kada ki plywood. Buda pambakal ki pako sa pang-repair kan sa imo na bangka na dimot na. Sibid-sibid ito ade. Sibid-sibid. Oh, may nag-donate sa tuyang mga paradangog ki pabakal mo ki plywood. Pwedeng igwa ki ano yan 1,000 diyan sa principal kang Kawayan nagtaragtik sa kuya. Buda saro pa po. Igwa ki nag-donate na another 1,000 digdi na hali sa amigo kong abogado. Buda ko matauman ki 500. Ayo lang ang kaya ko. Yo. Salamat. Buda sa saro kong amigo diyan sa Mayon Treat si Marlon D, bossing Marlon D. Ano yan? Na may mga donasyon pa man. Nagtao man ito ki Cashman. Pambakal mo tabi ki plywood. Yo. Pero ang plywood ang kaipuan mo. Sabi ko yan. Duwang plywood. So, baraw na nga na sa duwang plywood. Ano ba kang pambakal mo na talaga kipako na bronze? Yo. Sabi ko yan. O, sige. Patignan mo si ama mo sa aga. Ha? Sabi ko yan. Salamat sa nagdakula. O, patignan mo si ama mo. Padaran mo ki papel na certification hali kay kapitan. Yo. Sabi ko yan. Salamat sa nagdakula. Ano masasabi mo sa nagdonate ka nagtaong donasyon? Nagula ko sabi. Salamat sa nagtao. Opo. Okay. O, salamat. Thank you. Okay, bye-bye. Ayun mo nga si ama mo. Ayun mo nga si ama mo. Grabe. Grabe nga ugali kayo. Hindi mo tapad mo si ama mo. Ay, hindi. O, sandali. Sus ko, may report, mga tugang si Jomar Bien. May kinaraman sa sinalvage, ha? May pinagsalvage po dyan, mga tugang sa Bakakay Albay.
Yus ko sa daraga may nakuang sugat, may nagadan ba kasuwa agosto report ni Ans Galero. Uni mga tugang sa Bakakay may nakuaman tabi na sinalvage man eh. Ano ba yan? Nasa linya po mga tugang si Jomar Bien, aramon dagdag na report. Tali po dyan sa Bakakay Albay, kay batabi si Police Staff Sergeant Maureen Vera. Ang tagapagtaram, mga tugang kan, Bakakay PNP. Jomar, good afternoon, Jomar. Salamat, BP. Good afternoon. Good afternoon sa mga parantabay. Tama yan, BP. May lalaking nakuang gadan sa may parte kan Tambungon. Tambungon ba yan? Ano? Aray una ining lugar. Digdi, so dalang bagay ni patiring sa Misibis. So, bago mag-abot sa Sula Bridge. At duman ini. Nakadapa lang ini sa kali. Okay. Nakapusas, nakagapusubitis. Salbatan. May tama nin bala. Ano ba yan? Day pa ininahiro naman, taday pa susoko, pero aramuntangan mga initial na impormasyon. Naliligi kay Police Staff Sergeant, Senior Staff Sergeant Maureen Vera, ang tagapagtaram kan Bakakay Police, kung ano ang mga initial na yun. Ali na kaya duman si Chief, dahil na-interview mo niyan, may ibang kaso. At PIO na lang tabi agad ang taki informasyon. Initial na informasyon na ako ni duman sa crime scene. Maray na hapon tabi, Madam, live kita sa DCGB, si Henry Maceda ang nakakaurong nindo. Opo. Hello, ma'am. Maray na hapon tabi. Hapon po tabi, Senator. Yep, Staff Sergeant Vera. Ma'am, pwede po magkwak ang detalye kay ini na nako ang gada na pinagdududahan po na posibleng sinalvage dyan sa area po nindo. Go ahead, ma'am. Ako po kayo na nangyari kang mga alas 7 po kang aga ng Aldaw Opo. sa Barangay Tambungon, Purok Size, Bakakay Albay. May nahiling po na sa akong unidentified na male caliber. Okay. Nakadapa po, gusto sabihin naka-prone position po, naon po sa kali. Naka-red na bado po. Tapos po, tig-report po ini mga alas 8:44 kang aga, ang sarong barangay captain na si Analisa de la Cruz Pambaril. Opo. Ayan po, report po kayo to na may lifeless body po nga ni duman sa barangay Tambungon. Nagdiretso po tulos naman ang operatiba, investigador sa panginginutan po ni COP Michael Sinyaplo Honorio po. Opo. Ngunyan po, dahil pa po siya nangiro mga pag makinig, dahil pa po nag-abot sa tuyang soko. Sa presente po ngunyan, ininot po nainot pong report sa ibang lugar na same situation po kang nangyari dito sa Bakakay. Opo. As oras po ini, nag-upload po sa Muya si Soko na on the way na po siya. On the way na po sa Tinminda, pasiring sa Bakakay para po mag-proceed duman sa Barangay Tambungon po. Opo. Lalaki po ini, ma'am, na nakuha duman na ano yan? Na gadan ano? Iyo po, sir. Lalaki. Po. Okay. Ano po ini? May tama nin bala o ano pong klase na initial na na-identify kang posibleng kausakan paggagadan kay ni? Sa ngunyan po, dahil po kita makataram kung ano po ang kausakang kinagadan niya. Dahil pangani po siya na nahihiling po kang sa tuyang Soko team. Pero po, may nahiling po duman na bala. Okay. Kapsula lang po. Kaya po, dahil po kita makatauki eksaktong detalye hanggang dahil po siya na nahihiling po kayo sa tuyang Soko team. Iyo, oo. Na-identify na po ini, ma'am, kung taga dyan sa barangay niya yan o taga sain? Sa ngunyan po, tabi sir, waka pa po kitang identification. Kaya nga ni po pangapunan naman sa mga tao na harani, lalo na po sa mga harani duman na residente sa Barangay Tambungon kung may nakakabit ko po kayo ni. So far po, waka pa man pong may nagkiklaim na kapamilya. I see. So, nakaka-identify kan taong ito po. Ma'am, anong oras po ko nag-request sa Soko?
Automatic po, tabi sir, pag-upload sa muya na mga alas 8:45, alas Oo. 8:44 kang aga po. I see. Bata, ini pong tambungon, gari haradyo po sa sentro ini, ma'am? Ayun po, tabi sa sir. Oo, ano, panodo yan, kung ka medyo. pong mainland, Mm. Makakay, Mm. mga 30 minutes po na biyahe by land. Oo, medyo buro Tapos banggi po, na. pasuksok pa po siya eh. Pasuksok pa, palaog pa po siya. Dadayuhon talaga po siya. Iyo po. Pero initially, ma'am, suspected siya na baka sinalvage niya eh. Possible po, tabi sir. Posible. Dahil po sa Oo. nakagapos po siya, tapos naka-phone position po siya sa kali. Iyo. Tama po yan, Iyo po. Iyo po. magigibuhan siya. Ano nun yan. Oo. Ang kwan, ma'am, ang pagkagapos niya po, so, gano'n na imagine ko baga. So, ang gapos po, sa likodan, sa likod ang gawang kamot niya? O nasa Iyo ampangan? po, nakadapa po siya. Nakalikod Ang po, sa ang- kamot. So likod niya po, naka-posa sa likod. I Tapos see. ang may gasod man po sa gitid. Opo. Okay. Ma'am, salamaton pong maray ha sa informasyon mo tabi sa DCGB. Ingat po kamo. At ingat man po kamo. Opo. Thank you, Jomar. Thank you very much, Ma'am Vera. Mm. So, biktima tabi, BP Henry, nakaito mo na pantalon ito, nakapulang t-shirt, nakadapa sa kali. Oo. So, kamot na sa likod niya, nakapusas. Okay. Pusas ang gamit, Mhm. bakong gapos, pusas Oo. tapos. Pusas. Bakumaan pusas, ano ini, nylon. Nylon. Ayan, nakagapos sa nylon. So, I see. Oh. kamot sa likod. Tapos, subitis nakagapos man. Tapos, may, ano sa ngimot? Nabubusalan pa May sumibot busal. natin, DPR. Grabe, ano? Opo. So, na-imagine ko, Oo. Jomar, na nakadapa siya, nakasubsub siya. So, kamot niyang Oo. doon, nasa likod. Ito sumay bugo, may gapos. Iya. Na Tapos, nylon. subitis. Tapos, Oo. sungimot niya, may busal. Iba pa, ibang Ano, busal. ano daw ang linaog sa ngimot, ano? Sa ipamanahiro, sa ano Oo. yan. Basta linaog ang bagang sungimot. tigalat. Pangyayari, ano? Oo. Okay. Mhm. Dako na ang posibilidad na bako taga Dumansaran eh. Oo. Dako taga Dumansaran eh. Bakas ka sa bagang bareta. Iyo, pwedeng igwa na kinagduman ka nagkapamilya o kung may nawarang kapamilya dyan sa ano Tambungon? Tambungon. Tambungon, Oo. Bakakay. Oo. Kaya Okay. malamang na taga ibang lugar ni Tabi Henry. Iyo. So, Ako, harayon mapalok man na lang. kung taga ibang lugar, harayon man natin napukan, adi. Iyan na, kung narurumdaman mo, BP Henry, kan mga nakalihis na panahon na bako pa masyadong matabuhon na nag-aragi dyan, Opo. naging tapukan niyang kanggadan, iyan na tinampungan. So, ali ba kadigdi sa, kung sali ka sa Santo Domingo, mapamisibis? Iyo. Iyo yung tinampungan. I see. Okay, medyo liblib man ang lugar mananggan. Nakul na ako dyan na kinover na Oo. mga nakuang na-salvage. Iyo, ang tinampo pati ni Gary Maray man konkreto eh, di ba? Maray ang tinampo dyan. Konkreto na. Mapatukad mga kurbada. Oo. Diyan kang inot, uralawig na panahon na daiki naku ang ginadaan diyan sa Iyo. lugar na yan. Pirang taong gayod, ngunya naman sa natabi ni Henry. Okay, sige. So, i-follow ka na lang ini, so identify yan, pagkatapos ka ng investigasyon kan, so ko ilaw ko na lang sa pinakalalong madaling panahon. Okay, Yan ang report, sige. Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar. Hali po dyan mga tugang sa lawas. Ano ba yan? Sus ko. O yan suspetsadong sinalvage mga tugang. Binusalan sungimot, ginapo sa likod mani. Ito, ginadan. Parang kung ano ang ginamit sa pagkagadan niya. Pero ang klarado naman talagang ito ang itsura mga tugang kan biktima. Okay? Maray na hapon tabi kay sa mga nakatutok dyan sa satuyang Facebook Live ngunyan na pagkahapon. Good afternoon kay Ma'am Raquel Mapula from Bañadero, Daraga, Albay. At saka good afternoon tabi kay Lan Oraa. Happy birthday po kay Ma'am Evelyn Obispo. Ayos ini Ma'am Evelyn na Obispo. Good afternoon tabi Ma'am Evelyn. Happy birthday Aguilar Nate Erma Fanny. Babati po sa Lubakong Akos na nagmo-module na sina B-Boy at Rani Bell. Nagmo-module ang duwa si B-Boy at saka si Rani Bell. Good luck Noy. Nini, adal sa nang maray.
Margie Mancera Mirandilla. Good afternoon, Mr. Pugi. Kompleto na naman ang maghapon ko pag nadangog ko ang boses mo. Salamat, Lord. Yes, okay. Good afternoon, tabi kay Rebecca Bunsol. Good afternoon, day magpara kidita mababawasan ang buhok mo, Mr. Maceda. Salamat, ma'am. Salamat, ma'am. Kanan tunay, madam. Okay. Sige, meron pa. Watching from Ginobatan. Happy birthday kay Harold Nares. Sabi ni Joseph Nares. Chris Bulante from Purukwan, Lidong. At saka Andy Chavez Tapia watching live from Makati habang nagtatagay-tagay. Ay, sus ko si Sir Andy. The best ang sa imo na past time. Tagay-tagay ka dyan sa Makati. Maray na hapon tabi. Okay, obay na. Bago kita mga tugang magpadagos, check natin kung igwapo ki latest na informasyon ang ito mga tugang sa kasukan COVID. COVID update tayo sa buong Bicol region. Ngunyan tabing aldaw, tangani po na makompleto talamangan sa tuyang hapon. COVID balita. COVID update. Latest mga tugang, may kinaraman po sa COVID-19. Hali po sa Department of Health. Nadagdagan po nin 82. Oy, magayon, hindi na kwantango niya. Nagbababa na talagang diretso ha. 82 na lang ang kaso kan COVID na dagdag ha. Sa 82 na iyan, 24 po sa Albay. Siyam sa Legazpi, tulo sa Kamalig, Buda, Santo Domingo. 2 po sa Daraga, 2 sa Libon, Piodoran at Sinrapurapo. Buda po sa Tabaco, Saro. Camarines Norte, 0 case na dagdag. Tamsor, 21. Katanduanes, 23. Pangyayari. Mga taga Katanduanes, 12 po sa Karamuran. 4 sa Bagamanok. 3 sa Virac. Tigsararo sa Pandan, Payo, San Miguel, Buda, Viga. Masbate, Saro, Uson. Masbate yan ha. 13 po sa Sorsogon. 6 sa Erosin. 4 sa Sorsogon City. 2 sa Magallanes, Saro sa Bulan. No na ha. Ang good news na may 104 mga tugang na recoveries o magayon inita 104 mga tugang ang nauli ang tabi sa COVID. Alagad, ang medyo magkamundo, may 8 kitang gadan. May 8 kitang gadan mga tugang sa COVID-19. Ang gadan po sa Bicol, uminabot na sa 1,601. Okay, sige po. Yan ang bad news may gadan. Sana dahil kinagagadan. Kaya po naktibong kaso ngunyan sa COVID sa Bicol, nasa 6,824 na lang. Okay. Yan po mga tugang ang latest natin. May kinalaman ho sa COVID cases sa Bicol region. COVID update. Alright, sige po. Okay na. Unay po ang mahiwagang pig-iskan ko man ni sa mga text sa kuya kasawapon. Di po kita kinailing na may tuminama sa mahiwagang tanog. Yan, ha? Pero, ngunyan, ibabalik ta para maukunta na iyang ginalay. 100 pesos sa makakahula tabi kang mahiwagang tanog. Congratulations muna kay Dr. Franklin John Chavez Milia. Uy, congratulations for passing the physician licensure examination. Aki po ni Regional Executive Director Toto Milia. Congratulations po sa proud parents. Yes. Sabi po iyan ni Ate Ansi Lawingko. Ate Ansi, good morning Ate Ansi. At saka kay, Ma'am Ate Tess, ang Secretary Miss I Love You Fans Club. Ate Tess, good morning Ate Tess. Good afternoon. May aki ng Dr. Sikwan, si Red Toto Milia. Congratulations po Franklin, tama ba ini? Franklin John Chavez Milia. Yan. Okay. Congratulations Sabi ni Ma'am Ansi Lawingko, the best man kamo.
Ako, araw mo kahit mani, gusto ko man maging doktor. Pwede, pag nag-college na ako, di ko alam kung paano mag-doktor. O ba no? Gano? Good afternoon. Ay, talaga si Ma'am Tess talaga. Always listening talaga. Sige, o nang unaan may bagang talog. Tama, commercial kami ni Manny, ha? O mag-isip-isip na habang kamo dyan nagdadangog. Ulit unta. Ayos. Ayan po Text po ang simbag. Magkapunta-tod lang sa 0928-777-5548. Alright. Ang oras. Alas 3:44 na. An oras hatod sa Indokang. Rexona. Use Rexona after every bath para hataw sa galaw. Beer na beer. Tunay at tapat. Kuwang-kuwa ang sarap. ATC Vitasync. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Gibo kan ATC Healthcare, your trusted life ally. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitasync. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Downy, magbagong buhay na. I-Downy kontra kulob ang buong labada. Move more, eat right. Ang tamang pagkain at pagkilos ang pundasyon sa malusog na pamumuhay. Sa tamang diet at ehersisyo, maiiwasan natin ang lumalalang banta ng malnutrisyon at obesity. Maiiwasan din natin ang mga non-communicable diseases tulad ng diabetes, sakit sa puso at stroke. Tara na't labanan ang malnutrisyon at mga sakit. Ugaliin nating mag-move more, eat right, for a healthy Pilipinas. Ang Red Horse Beer, arog kakusog niya tong Pinoy. Dai mapadaog, asin dai mapatumba. Kada bagyo, dungan niya tong aatubangon. Dungan kitang malaban. Iyan ang kusog kang Pinoy. Kusog Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakong burat. Arog kayan at extra strong. Drink responsibly. Red Horse Beer. Sulit sa sipa, sulit sa sarap. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Drink responsibly. Sa mga mahihilig magkape, narito ang bagong instant coffee, Jim's Grandi Coffee Mix. May 3 variants na pagpipilian, Jim's Grandi White, Jim's Grandi Brown, at Jim's Grandi Black. Jim's Grandi Coffee Mix, sakto sa inyong panlasa. Swak din ito sa ating bulsa dahil $5.95 lang ang suggested retail price kada sachet. Kaya kung kapeng-kape na, mag-Jim's Grandi Coffee Mix na. Mura na, masarap pa. O, san ka pa? Jim's Grandi Coffee Mix. Produkto ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated. ISO certified. Mabibili sa inyong mga suking tindahan. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development, na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon
laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination. Maging rest bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Wish ko, regalo mo 2021 sa Radyo DZGB. Sa Giraray, sabay-sabay nyato na ipamati sa mga kaakian na kapos sa pagkabuhay ang tunay na espiritu kan Pasko sa paagi nin pagsimbag sa gusto nindang regalo. Maski may pandemya, tauan nyato Giraray nin kaugmahan ang mga aki na masunod ang sa indang mga kahagadan sa paagi kan Wish ko, regalo mo sa kantidad na 300 pesos. Ang sa tuyang mga beneficiaries, nag-eedad nin 5 hasta 7 anyos, residente kan Legazpi asin munisipyo kan Daraga. Ang mga aki na gusto nin regalo, pwedeng ipadaraan sa indong kahagadan sa paagi din pagsurat sa papel kan sa indong pangaran, address, edad, date of birth, mobile number asin regalong gustong maresibing ngunya na Pasko asin ipahatod sa DZGB. Pwede man na mag-text sa cellphone number na 0997-133-9595 o kaya sa 0970-116-8558 asin pwede man na i-comment sa DZGB News Online Facebook page ang kompletong detalye. 200 nguna na mga akian sa muyang aakomodaron sa paagi ng first come, first serve basis. Ang mga regalo, ihahatod kan DZGB sa harong kan mga aki poon Disyembre 13 hanggang Disyembre 22, 2021. Siring man sa mga interesado na mag-sponsor, mag-apodo mag-text sa 0997-133-9595 asin 0970-116-8558. Kaya ngunya na Pasko, share your blessing sa mga aki na nangangaipo. Wish ko, regalo mo 2021. Merry Christmas po sa Indogabos. Hali sa DZGB. Always number one. Always at your service. Nagpa-HIV test ka na ba? Huwag matakot, Bes. Ang HIV screening ay laging safe at confidential. Kung negative ka, laking ginhawa ito para sa'yo. Pero kung positive ka, pwede ka nang kumilos para alagaan ang kalusugan mo at ng iyong mahal sa buhay. Maghanap ng testing clinics sa inyong lugar at magpa-schedule ng test. Knowledge is power, Bes. Let's get tested and practice safe sex para sa healthy Pilipinas. Isang paalala mula sa DOH Bicol City. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport, yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito, Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdong. Mga pre, si Rafi Tulfo ito. Ngayong pandemic, kailangang malakas ang katawan. Kailangan malakas ang resistensya laban sa sakit. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. Ang ATC Vitas Zinc ay pinagsamang vitamin C at zinc. ATC Vitas Zinc sa presyong abot kaya, 5 pesos and 50 cents ang suggested retail price per capsule. Available at Mercury Drug and leading drugstores nationwide. Rafi Tulfo para sa ATC Vitas Zinc. Made by ATC Healthcare. ATC Vitas Zinc. Ascorbic acid plus zinc is the generic name of ATC Vitas Zinc. If symptoms persist, consult your doctor. Ngunya na pandemic, kaipuhan, makusog ang resistensya laban sa helang. ATC Vitasync, naglalaman kay sodium ascorbate plus zinc. Mag-ATC Vitasync na sa oral daw. ATC Vitasync sa presyong abot kaya. 5 pesos and 50 centavos kada kapsula ang SRP. Makukuha sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga botika, asin sa mga supermarket nationwide. Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Ang mga bakuna laban sa mga vaccine-preventable diseases, deserve mo yan! Kaya ang mga bakunang ipinamimigay namin ay subok na, ligtas, epektibo, at libre para sa lahat. Siguruhing todo ang proteksyon ng iyong pamilya at komunidad. Pumunta na sa pinakamalapit na health center para sa karagdagang impormasyon. Magpabakuna na para sa isang healthy Pilipinas. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Henry Maceda, ang pink on mo, baby! Dayman kitamang simbag, dayman kitamang simbag mani, sa mga nagtik sa kuya kasubag.
Sige daw, sige daw. Parabuting mali, hindi po siya parabuti. Hello, good afternoon. Good afternoon po, kuya. Yes, ano po ang tanog? Silong kinagsabaso. Ano po? Silong kinagsabaso. Ano? So, Ano? silo po. Pakiulit, ano? Ay, silo. Yellow. Po. Linag sa baso. Yelong linag sa baso. Yun po. Tapos kinalo kago. Po. Taga saan ka po? Ayan po. Tala ano? Sala. Kain mo po. Bye-bye. Awin na. Gara po na may yelo. Sala. Gara mataw naman kita kaining klumani. Gara mataw naman kita argument ni kanso ikog kan ikos. So garapon mali. Para mali talaga. Mali gari. Gara argument ni mani kan ikos. Kwarta na mali. Naulog mali talaga. May naghapotig na ta, Angel, may barita kay Manny Pacquiao. May bagong may update kay Manny Pacquiao. Di man gayon, may bagong update kay Manny. Para man Manny. Garapon mali talaga. Ini mo na. Ano na muna ang importante ko niyan, Si Dr. Rolly Santua kan BRTTH nag-text ako. Okay, o dago ganindo ini. Pipaaram po sa publiko ng OPD consultation for surgery. OB-GYN and Pediatrics starting Monday, November 15. 2021, surgery and pediatrics from 8 a.m. to 12 noon Monday to Friday. While OB-GYN from 12 to 4 p.m. Monday to Friday. Yun na ha. So mga gusto tabing magpa-check up dyan sa BRTTH, OPD consultation tabi. Pag sinabing OPD, Outpatient Department Consultation, para po sa surgery and OB-GYN at saka pediatrics. Po Nobyembre 15, ang surgery and pediatrics from 8 a.m. to 12 noon, Lunes hanggang Biyernes. Tapos para po duman sa mga OB-GYN consultation, sa mga bados o titi badoson, titi akion, di ba? Makonsulta. Ang consultation po from 12 noon to 4 p.m. Monday to Friday. Yan po ang text sa kuya ni Dr. Rolly Santua kan BRTTH. Ni Manny, may unique Manny na simbag Manny, Postiso inilagay sa baso. Awinda. Postisong minugtak sa baso. Diba? Ayos man ang sa ibong kuhanan, sa ibong abilidad. Postiso, linag sa baso. Ang hula ni Manny, sipilyo. Pagkasipilyo, linaag sa baso, pinatali, di kinalo kago, Manny, sala. Sala po. Magyari. Sala. Hello, good afternoon. Hello, good afternoon. Oo. Ano po ang tanog? Ano po, ice cube, linaag sa baso. Ice cube, linaag sa baso. Tapos, Ano kago? kinalo kago. Madam, taga saing ka po? Katanduanis po. Katanduan. Isa pong pangaran. Lita Garcia. Ano po? Lita Garcia. Lita Garcia? Dito. Oo. Ma'am Lita? Ma'am Lita? Hello, Ma'am Lita? Sala. Sala po. Si Madam Garibi Babluyan. Garo na lamang si Madam na ugmag kang uron ming duwa. Garo na man na ugmamani kan uron ming duwa. Si Madam. Garo na sa na ugmag. Garibi Babluyan si Madam. Na paano ito? Dili ka tada. Ito, may nag-upload. Hello, good afternoon. Hello? Hello,
Hello, good afternoon, Kuya Henry. Ay, good afternoon. Hindi man mag-intra. Pwede po. Taga-saan ka po? Taga-Bayard po. Mauyod, Daraga Albay. Hindi, digdi lang sa Ay, Alba. pala ano. Maruroy pala ito sa Mauyod. Maruroy pala sa nasa isip ko. Mauyod, Albay District. Diba? Apo. Opo. Ano po ang tanong? Lamisa po baga ng kutsara, ikukuskus niya. Kutsara pigkuskus sa lamesa. Opo. So, aluminum po bagang lamisa. Iyo, na-imagine ko. Madam, Po. pangaran. Minerva po. Minerva. Madam Minerva. Tala po. Bye-bye. Sige po, welcome. Mangyayari sa Maabaka. Ano ito? Wala ito. Hindi po bola. Ballpen o lapis. Nadali kita, mani. Nadali kita. Nadali kita ngunya nadali kita kaining texter ta. Unang tamang simbag ballpen dilaag sa baso, kinalo kago. Nakamaga. 9004. Pakiapon tabi. I always thought you were the best. Salbata naman nakakukita kabunaran mo niyan, mani. Garo nga grabe ang pagbasol mo. Ang simbag niya, ballpen o lapis linaag sa baso, kinalo kago. I-consider ko na ini, mani. Ang totoo talaga, ballpen siya, linaag sa baso, kinalo kago. Yun naman sa madyo naman, so hinulog sa baso. Ting! Tapos siniring. Ito po so tanong. Madam 9004. Sir, day po ako pang-upload. Di itong load ko ay kairak man. Sisa ini, text mo daw tabi so full name. So full name, buda address. Text mo daw tabi. Dali na, malas 4 na Pangaran, asin address. Sige daw. Text na. Saro. 2. Ika nga nito minig sa laog ki. 3. Ata baya nga ni i-text ang pangaran kung pangaran, address kay ni nag-texter na ng gana taon. Dahil ko sa'yo mo ipapadaraso. Baka naubusan naman ni kilo din. Hindi na ako nag-text Ang last 4 digit niya, 9004. Alas 4 na lamang. Naubusan na siguro kilo din. Kairak man. Thought you were the best. I guess I'll... Ano na? Ano kita maning abunaran mo niya na po? Nasang gatusan kita. I feel that way. Alright. Ano na sumatik? The hard road. Pero talaga wala talaga ni kilod na gano'n. Magkairakon man. If I had only one friend left, I wanted to be you. Hello? Yes? Nasimbag na bo. Saan ko ang simbag mo? Rayo, simbag ko. Ano so nasa isip mo ko ta? Julin ko na ito, natuglag sa baso. Arayon talaga, boss. Maray manaday ka nagkapod ka sa bago. Tala, sala ka. Sa sunod na sana yun. Okay, bye-bye. Thank you. We're the best. Taga-Katanduanes. Yan, paano po mga pangaran kang taga-Katanduanes? Yan, di ba na? I feel that way still. Ang pangaran si Melody Candaraga. Melody
Up in banana tree. Baka may kanta-kanta, be, Kuya Nemi. Wanted to be Melody up in banana tree. Galing iba man ito. times it wasn't Melody ng daraga. Yes, Kaya din na nakabod si Melody. O sige, lahat-lahat mo tabi Melody. always Ang sayang last 4 digit 9004. O sige, kuha kay 100 pesos. Alat-alaton mo. Di tabi abutang kipasko ang sa imong load, ha? Okay? Salamat. Kansa ng pagantabay. Goodbye. Mabuhay. God is good all the time. Goodbye. Thank you. Ha, sandali ta. O ni Sinil Gari. May message ako, Sinil na Lunas. Sometimes the world was on Melody Fair up in Manana Tree. Sometimes it gave a hell. Arnel, Sometimes we pwede nga ako dyan ito. Inurag. it made Maribokon nga sa pagkapo. if I had Neil, turugin na noy. Baka nag-duty ka pa. Turugin na, baka ali ka sa duty. Proud man akong maray sa dati kong estudyante ngin. Alam ko na garo-garo basta manager siya eh. Manager ang kategory. Nailing ko sa post ni Madam Lovelord. Proud na proud sa akin niya. without a doubt Neil. Katulogin ako na. someone to tell Si Manabi, nagimata pa lang kairak man. Nagimata nga ako, daddy. Sige na, Noy. Kung nagimata ka, tulog igararay. Okay? Salamat po. Goodbye. Mabuhay.